Laki na ng muscle niya, no? Yeah. Oo. Nag-gym May laki yan. na, oh. Yeah, laki. Yung mukha kasing ginagawa mo habang nagpupush up. So yun po, no? What's up sa inyo mga katukmol? So ngayong araw po ay gagawa uli po tayo ng masarap na pulutan kasi meron na po tayong konting salo-salo mamaya ng mga katrabaho ko, mga tropa ko. So guys, samahan nyo po ako guys mamaya at bibili po tayo ng pansahog. So bale ang lulutuin po natin dahil ay Bicolano po tayo. Syempre, special po ng Bicol, ang Bicol Express. Yan, no? So guys, let's do this! Let's go! So bali guys, pupunta tayo ng Lulu Supermarket dahil bibili tayo ng panggata natin. Wala kasing gata dun sa sa West Zone. So dito lang tayo makakakuha ng fresh na gata dito sa Lulu Supermarket. Yan, no? Ayan guys, meron tayo ditong niyog. So 295 yung isa. Kukuha tayo ng tatlo lang. Okay na yan. Kukuha din tayo ng sili. Ayan, mga 18 sili. Hindi naman gaano manghang to guys. So guys, kukuha tayo ng alamang dahil walang fresh na alamang dito. Ito na lang sa garapan ng gagamitin natin. Medyo maasim to guys, so hugasan po natin to para matanggal yung asim niya. Yung kasi yung nagiging preservative niya, yung suka yata nilalagay sa maraming asim. So ayan guys, tapos na tayo sa Lulu. So dito naman tayo sa New W Mart Supermarket, yung dating West Zone. Bibili na tayo ng baboy. So kukuha tayo guys ng laman. Yan, paghahaluin natin yung laman at saka belly para medyo may taba siya. Masarap kasi pagka may taba-taba din yung Bicol Express eh. Ayan. So yun na nga po mga katukbol, nandito na po tayo sa kusina at i-defrost po muna natin yung baboy natin. So as usual guys, gaya ng ginagawa po natin sa baboy, so pakukulaan po natin yan tapos tapon natin yung sabaw kasi malansa po yan. Bale po yung baboy po kasi dito frozen po yan, galing ng Brazil. So bale mga 6 months po pa po daw yan bago makarating dito. Matagal na naka-imbak sa freezer. Tapon natin yung sabaw para matanggal yung lansa. Ayos. So guys, tara po muna magkape at saka mag-shawarma. Ayun, habang inaantay po natin kumulo yung baboy. Binabati ko nga po pala ng happy birthday po sa aking mahal na biyenans na si Mama Julieta. Ayun, oh, happy birthday po. Enjoy nyo po yung araw nyo ngayon. At saka syempre po sa kumpare ko na si Paring Jay. Yun, Jay Cacho. Yun, birthday niya rin po ngayon. Pare, happy birthday pare. So yun na nga po guys, maglalagay na tayo ng ating mga ingredients. So bale po may katabi po tayo nagluluto dyan, si ate sa kabila. Nagluluto siya ng prito. So napakasimple lang guys yung pagluto ng Bicol Express. Pagsasama-samahin mo lang lahat ng ingredients. Yung iba po ginigisa. Sa akin naman po, turo ng lola ko, talbog-talbog lang. Ayan, yung bawang, sibuyas, luya. Ayan, may sibuyas po pala. Kanina hindi ko na ipakita yung sibuyas. Yung alamang, nahugasan na. Lagyan natin ng pork cubes. Tsaka paminta. Tapos yung pangalawang gata. Ayan, sama-sama na po siya dyan hanggang sa lumambot.
Yun. So ganyan po yung tradisyon na ano, Bicol Express. Puro talbog-talbog lang yung ingredients. Hindi na ginigisa. So ayan na guys, pagmamantikayin lang muna natin to, tapos lalagay na natin yung unang gata, kakang gata, saka yung sili. Ayan guys, nagkulay pula siya dahil dun sa alamang. Kung hindi pa natin yung hinugasan, baka mas mapula pa yan. Ilalagyan kasi nila ng food coloring eh. So ayan guys, pumuputok-putok na guys. Na-toasted na siya. So actually pwede naman talagang ano eh, pagsabay-sabay na lang yung gata eh. Minsan kasi may mga tao kasi na gusto nila may sauce yung Bicol Express. So pahuli natin yung isang gata. Lagyan natin ng sili. Saka yung kakang gata. Aywa. Iyon oh. Yun, konting kulo lang yan guys, pwede na yan. Waking up to my heartbeats, accompanied by the rain. The soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted, but as soon as I get started. So yun na nga guys, papunta na po ako doon sa flat nila Brian at nila Omar. Ayan, dala-dala ko na yung pulutan namin. So dapat kanina pa ako pumunta doon, kaya lang may mga nagme-message sa akin ng mga client ko. Kaya natagal-tagalan ako. So yun po, alam mga katokmol, nandito na sa natawa si Heartthrob ng BM mo. So nandito na po kami ngayon sa flat nila Omar. Ayan, papakilala ko po yung mga tropa ko, mga trabaho. Si Omar, yun. Si Harry, si Ben, yun, Heartthrob po yan. Harvey Nichols, hindi lang ng BM. Bukod tanging yan, bukod tanging. Ryan, ayun. Yeah. So guys, tamang chillax lang po nga rito. Saka nandito, meron pa pong isang ano, isa pang ano. Ito, heartthrob na ano, mga beshi. Mga beshi. Heartthrob ng Georgia yan. Lumabas dali. Sir, ikat naman yun, ikat naman yun. Ulit. Ay, ito si Jade pala. Ay, ito na nga po pala si Jade. Dito. Yan, pakita yan. laki na lang muscle niya, no? Yeah. Oo. Nag-gym May laki yan. na, oh. Yung mukha kasing ginaganon nito habang nagpupusap. Ay, taon ni Ben, no? Sabi ka, sir. Paano yun ang muscle dito? Hindi, yun nga, damo ka mo. Oo, ayun, nagka-muscle to eh. Grabe to si Ben, no? Sabi siya. Grabe imagination na rin. Grabe si Happy Ben. siya, sir. Ay. Hindi kasi pinapakita kasi ni Jid. May muscle na daw siya eh. Pinipisil yung mukha. Nagka-muscle na rin. Kasi pinupusap niya yung mukha. Burug-burug na. Every 2 hours ang ano nun, ang pagitan ng bus. Kaya pag malate ka nito, 2 hours ka mag-aantay ng... Sabi sa'yo, Brad, dumating ako ng Dubai. Guys, sa pag-uusapan namin yung owner pa ako, Brad. magugulang na dito sa Dubai kung kailan kami nakarating dito sa Dubai. Wala ang metro. Pagdating ko dito, no, bumukas yung ano sa airport, putang ina humid. Gusto kong bumalik sa aeroplano. Para sa impyerno. Ang init eh. Di, mas matindi din pre sa Achman pre.
yung taxi doon, puro kontrata lang. 5 dirhams, kahit saan ka pumunta, 5 dirhams. Yeah. Tapos, 10 dirhams, pwede ka pumunta ng Sharjah. Wow! Walang metro-metro doon? Walang metro-metro? My friend, 5 dirham, go there. My friend, Sharjah, 10 dirhams. Alam mo kaya dito, ginagawa nila ng minimum na 12 dirhams. Kasi dati, sa Borjuman ako, sa Borjuman, 4 kaming sasakay, pre. 4 kaming sasakay. Magkano babayaran na yung papuntang Satwa? 2 lang. Galing yung taxi driver, bababa kita dito. Yung pangalawang ibababa kita dun sa unahan. Babayaran nyo, 8. Door to door, Brad. 8, babayaran nyo. Sabihin na yung taxi driver. Why like this, my friend? I drop you here, drop you there, drop you there. Why like this? Only 10 dirhams? Dali na lang, no? Kasi iba-iba yung bahay eh. May calling. Why? What problem? Ang kulay yung wala ito, you know coming, uncoming, why like this? Uncoming. Grabe yung English na. Ang bilis pa no? Tapos susuka ka pa sa loob ng taxi. Bakit ako 200 kayo? Sumuka ako. Suka ka 200? Ang taxi, yung tatak. Ito. Malamig nun si Alan, susundukin pa yung taxi driver. Si Alan pa nandito. Mga 5 years ago ata yun, 6 years ago. Alam ko naghatiran ata kayo nun. Suka ako. Galit. I will drop you in police station. Oo, No, we'll pay you. No. Gusto mo suntukin ni Alan, I will pay you. May 200. 100. Nayaran ko naman si Alan kinabukas, hindi ko alam eh. Kailangan may plastic ang dala-dala. Umihi ako sa bus stop, pre, alas 7 ng gabi. Akala ko walang tao, madaling araw mo. Umihi ako din. Satwa. Lasing na lasing ako. Wala siguro nakakita. Pinagtitingin na pala ako ng tao. Pero alam ko, wala nakakita sa akin. Akala mo lang yun. Mamaya may video ka na pala na. Akala mo lang yun. Sa likod kasi ako ng bus stop umihi. Sa likod ng bus stop. Si Jay, lahat ng kotse sa Satwa, pinagaan yung side mirror. Si Jay, kotse. Yan yung mga kalokohan dati. Sino umihi sa cabinet? Ay, binuksan ko yung cabinet kasi na ako. Inihi na ako. Inihi ako. Galit yung yung isang ka-roommate nila. Kuya, ba't dyan ka umihi? Huwag kayo maingaw. Hindi ako sa CR. Hindi pala cabinet. Nakwento ko yung kay Daniel. Kung saan si Daniel nalipat ng naging dolce siya, naging priceless siya. Kinuwento niya lahat dun. You know, I have one staff. When he's drunk, he pee in the Cupboard. Hindi, may isang tawag nun. Closet. Sinabi yung pangalan, kaya pag pumupunta ako ng priceless, ikaw ba si Brian? Ay, ikaw ba yung umihi dun sa cabinet? Hindi nalaman. Hindi kasi ni Daniel, kinento. So yun na guys, may kasama kami dito si Eugene, ayun. Ayan o. Hello mga katukmol. Yeah. Kailan lang nagpabinyag niya sa anak niya. Oo, salamat nga. Shot na lang. Bana. Salamat. Kami na lang po natin siyempre ni paring Brian. Ayun. So hanggang sa susunod po na video natin. Ayun po. Pre. Ingat, God bless, eh. Ah. Peace out. Yan. Peace out.